Hello and welcome to a special Spotlight Series episode with one of volleyball's and Philippine volleyball's finest and fiercest. I'm Boom Gonzalez. This is Starting Lineup. Dancing, swaying, shooting. Puts a long call and hits a nice attacker three. And again. Isay tosses to Netura. Well, now you know who our guest is. The Queen is in the studio. Wow. Eya Laure! Yes! Natuloy din! Natuloy din. Marami naman beses dumating si Eya dito sa sa starting lineup, pero hindi pa niya nasosolo yung sofa na siya lang. Yes. So, welcome, finally. Natuloy din. The long wait is over. I'm so happy to see you. Congratulations with everything. Dahil matagal ako naghintay, at matagal kami as fans naghintay, I'm not going to hold back tonight. Yeah. So, okay ka? Okay lang. Ready ka? Yes, ready. I'll start right away, ha? Anong pakiramdam ng maraming nanliligaw sa'yo? Oh. Actually, nakakakilig kasi ang daming parang kumbaga I feel so valued ganun na parang ganito pala ako sa paningin nila. Right. Kasi syempre hindi ko din naman kasi tinitignan yung sarili ko na ganun. I mean, I always parang stay humble kasi yung mga taong mga nasa paligid ko is parang helps me also to be better every day. Kaya sobrang tinitignan ko lagi kung paano ako mag-i-improve, paano ako lalakas. Ganun lang lagi. Hanggang sa dumating yung point na kailangan ko na talaga silang kausapin lahat. Kailangan ko nang gumawa ng desisyon. Yung mga kala mo makakatulog ka ng maayos pero hindi pa rin pala. Ganon. So, ayun lang. Parang sobrang masaya lang din na after a long time, meron pa rin palang kukuha sa akin. Yung parang may ganun. Hindi, ibig ko lang po sabihin, kasi syempre, di ba, parang, baka tingin nila sa akin ganito na. Yung parang may ganun na. So, ayun, sobrang nakakataba lang din talaga ng puso na nabubuo ko ulit yung confidence and tiwala ko sa sarili ko. Parang ligaw din talaga, no? Yes. May kilig, may kumpiyansa, may masarap na feeling, pero it's been discussed na almost 600 days na nga na hindi ka naglalaro sa professional, sa PVL. So you went through uncertainty, di ba? Hindi mo alam anong mangyari. Ang gusto kong malaman is, what is it that you went through na hindi namin alam? Nakala madali, kala ng tao madali. Yung uncertainty na yan na, hindi mo alam, maglalaro ka pa ba? Or anong magiging skill level mo pag bumalik ka? Iba na ba yung liga? Pag, you know, those things. Mahirap ba yung pinagdaanan mo? The uncertainty of it all. Of course. Sobrang... Tell me why and how. Kasi madaming laging pumapasok sa utak ko na parang doubt talaga. As in, doubt talaga na parang, si Eya ganito, si Eya ganyan. So, kaya pa ba ni Eya to ngayon? Kasi ang tagal niya nagpahinga. Kaya pa bang bumalik ni Eya? Kaya niya pa bang, pantayan yung mga, or kaya niya pa bang sabayan yung mga bata ngayon or yung mga nakasabayan niya? Kasi syempre, ang tagal. Iba pa din talaga kasi yung feeling na kapag ka nakakalaro ka ng actual volleyball, na may team kang kasama araw-araw. So, paano mo yun magagawa? Yes. And laging yun din yung pumapasok sa isip ko. So, ayun, parang every step of the way lang lagi ang goal ko is kailangan may natutunan ako sa araw na to. Kailangan may nag-improve man lang sa akin kahit onte. Hindi man ako makalaro kagad dahil wala akong team. Pero, alam mo yun, parang nandun lang ako sa mindset na, okay, be patient with yourself, work on yourself muna, bago mo isipin yung mga hindi mo kontrolado. Okay. That's the right thing to say. Di ba? Obviously, that's what, if I were idolizing Eya, ito yung inaasahan ko sa'yo. But was there a point na, may low point for you? In the times that it was uncertain? Na naging low point? Syempre naman. How low did it get?
As in Dapa? rock. I mean, kasi hindi Because, naman dapang-dapa. Pero kasi may mga tao pa rin na tumutulong. Like, Okay. gustong tumulong. Like, may mga taong may nakakakita pa rin na, hindi, lalabanan mo to, Eya. So, parang, kumbaga yung utak ko is, wala akong ginagawa ngayon. Ang dami nilang ginagawa na iba. So, Exactly. paano ko gagalaw ngayon? Exactly. Laging ganun. Pero nga, again, dahil may mga taong nasa paligid ko na mina-mindset, parang hine-help ako na mag-mindset na, hindi ganito, kaya mo yan. Tiwala ka muna, hayaan mo lang muna, magpalakas ka muna ng katawan. Or like, magpapayat ka muna. Grabe, yun pa. I mean, kasi Condition, syempre condition. po, condition. Okay, magpa-condition ka muna ulit. Okay, ulitin natin yan, cut. Pero, magpa-condition ka muna ulit. Yun muna yung isipin mo, bago yung iba. Kasi talaga ang hirap ng feeling na may kalaro ka ng madami. Siyempre, na hindi mo siyempre. kasi kontrolado. Okay. Wala kang choice. Ito yung gusto ko talagang tanungin eh. Nung wala ka sa PVL, nanonood ka ba ng PVL? Okay. Actually, nanonood ako at times. Like, kasi nasasaktan ako. Exactly. Nasasaktan What I ako. wanted to know. Okay. Yeah. Nasasaktan ako na pag nanonood ako, parang, nandun ako dati. Bakit ngayon wala? Ganon. So, ayun lang. Parang, ang sakit lang sa feeling na gusto kong makipaglaro sa mga ates ko or like sa mga sisters ko dito, pero hindi ko magawa ngayon. So, parang, bakit? Parang ganun lagi yung pumapasok sa isip ko. Paano ako mag-move forward? Paano ko ulit sila makakasama? Ganon. Ganon lang yung feeling ko na naiinggit ako na, ay, naglalaro sila together, bakit ako wala? Nagpapatay ka ba ng nagpapatay ka ba ng TV minsan or streaming or whatever? Yeah, actually nagpapatay ka. Pero hindi mo din kasi matitiis eh. Parang gusto mo, hindi. Gusto ko matuto kung ano na yung kung ano Yun na pa rin. yung move nila. Okay, Kung ano yun na pa ba rin. yung, alam mo Kahit yung yun. ibang teams, obviously, pinapanood mo pa rin. Opo. Kasi parang, in the end of the day, dadating pa rin yung panahon na maglalaro pa rin ulit kayo. Yeah. Makakalaban mo pa rin sila. Right, yeah. So, kailangan mong harapin na panoorin mo sila, pag-aralan mo kahit papaano. Para pagdating mo ulit, pag tumungtong ka ulit ng PVL, hindi ka yung parang lost na Napag-iwanan. parang, ay, Hindi ka so ito na napag-iwanan. pala yung bago niyang Parang hirap ganon. isipin, ang Yes. Eya Laure na napag-iwanan. Pero I get it, you know. And we've never been in your situation na almost 2 years Yeah. not playing competitively in the professional league. So my next question would be, how different is Eya Laure as a player now and as a person now? Magkaiba yun. 20 months ago, with everything na naranasan mo, with everything na nababalita, lahat ng chismis, lahat ng totoo, how different are you now as a player and as a person today as we start a new season and a new chapter of your PVL life? I think kasi isa talaga sa mga natutunan ko after everything is to show up. To show up as a person, as a player. Kung tinatamad ka, mag-show up ka pa rin para sa sarili mo. Sinisipag ka, masaya ka, motivated ka, mag-show up ka pa rin para sa sarili mo. Ganun lagi. Parang, kumbaga, tuloy ang buhay kahit anong mangyari. Basta, sarili mo lang muna yung asikasuhin mo sa mga times na hindi mo kontrolado nga yung mga Yeah. bagay-bagay. Kaya, ayun lang, show up lang lagi. Punta sa gym, punta ako lagi sa gym. Yun, as in naging daily routine ko siya. Nakikita nga namin, actually, Grabe, honestly, as yes. in. Pero alam mo yun, nabuo ko yung disiplina sa sarili ko na parang ngayon, kapag di ako mag-gym, parang ay, parang kulang. Kulang. Kulang yung ginagawa ko. So ngayon na, grabe na ang bukpukan namin sa training, na-miss ko to. Na-miss ko tong ganito. Gantong pagod, gantong may kasama ko araw-araw. At ngayon, yung mga kasama ko pa, nakalaban ko pa sila dati. Season 81. Season 81, marami sa kanila. Yes. So, parang grabe lang mag-reminisce at di ko lang din akalain na dadating yung point na sa buhay ko na sila din pala yung mga kasama ko sa pro career ko. As a player, are you any different? Siyempre, makikita natin yan, but Oo. a self-assessment as a player, siyempre, meron ka mga training with Alas and all that. You had international competitions. Have you changed in the last 20 months in your personal assessment? I think mas hungry talaga ako ngayon. Hungry kasi ang tagal kong nagdi-dream. Gusto ko talagang makakuha ng
title. Actually, podium muna eh. Ito, year by year. Podium muna para sa... Oh, ikaw nga nagsasabi, di ba? Teka, manage expectations. Yes, and may yes. comeback. Podium muna lagi. Okay. Kasi hindi mo naman, I mean, 1 month. 1 month pa lang kami nagkakasama, Yes, di ba? yes, yes. And, syempre, dun muna tayo sa step 1, di ba? Step 1, mag-training, mag-gel. Step 2, manalo ng set, ng game. Step 3, makapasok. Alam mo yun, yung mga ganong steps, little by little. Hindi mo naman pwedeng jump ka kagad sa pinaka-goal, eh, di ba? And maybe this is what also has changed with you. Baka yung perspective mo rin nag-iba. Baka hindi ka ganyan mag-isip dati, pero ngayon medyo ganyan ka na I think mag-isip. so, ganun na. Kasi parang, ay, hindi, champion kagad. Parang ganun na kagad na hindi ko naiisip basta-basta na, uy, meron pang dapat, kailangan, ito muna yung gawin mo. Little by little, hindi kagad champion yan. Walang Iya. shortcut. Oh, yes, yes, walang yes. shortcut. Kailangan mo talaga pagdaanan yung mga maliliit na bagay bago yung pinakataas. May point ba that, and this is as a last question for this segment, was there a point in the last 20 months that you lost the joy of practicing, training on your own, or just the joy of volleyball? Na parang, yung joy lang of the game, did you lose it at some point? I think, my point na, bakit ako lang yung nagtitraining mag-isa? Bakit wala akong kasama? Di ba, volleyball team sport to? Parang may ganun. Pero yung joy kasi, dahil may hawak ko ng bola ng volleyball, hindi siya nawala. Kasi hinahanap siya ng katawan ko talaga. Like parang hindi nga kompleto kung hindi ako nakakapag-solo training sa national team coaches ko. Parang, yun pa lang eh, sabi ko, etong mga taong to, sinatsaga ko everyday. Yeah. Eh bakit hindi ko ibigay sa kanila yung, kung ano yung effort na binibigay nila sa akin? So yung joy na doon pa din. Like, kailangan kong masuklian kung ano yung binibigay nila sa akin. I mean, parang ano yun sa akin, hindi siya obligation, pero gusto ko yun ibigay Kusa, sa kanila. sa'yo. Yes, na yung joy. Masaya ako kasi, I mean, like, sila nga, after training, I mean, before sila pumunta sa kanya-kanya nilang mga club teams, sa mga schools, pinupuntahan muna nila ako 6 a.m. sa Phil Sports para i-train, Right. diba? And nakikita mo, tumatawa sila, oh, Eya, ganito. Bakit di ko i-enjoy yung mga ganong bagay? Eh, sila nga, nag-e-enjoy sila, i-train ako. So, yun yung mga Okay, that's good maliliit to na hear. bagay. That's good to hear. As a fan of yours, Yes. that is good to hear. Dahil yun ang gusto ko makita. One of my favorite aspects of Eya Laure is your fire. So, Yeah. I don't want you to lose the fire. Okay. Ang dami tayo na pag-usapan on that Yes. whole weight. Now, let's talk more about some things that happened also in the last 20 months with Eya Laure here on the Spotlight series. Beautiful effect. And rightfully so. The Queen, Eya Laure, is with us here. The spotlight is on her here on starting lineup. Not too long ago, nandito yung mga kasama mo sa Alas. So obviously, nag-recap kami, nagkwentuhan, the usual with sila Gia and everybody else. And may kanya-kanya silang pasasalamat, syempre, from the experience. Ako, nagpasalamat ako sa kanila because ako emotionally involved ako lagi. Di ba, minsan nagme-message ako sa'yo. Emotionally involved ako sa mga laban nyo, sa mga nangyayari sa inyo. But I love that I am there with the roller coaster ride. Pero ang hindi ko pa nasasabi is, because I miss watching you play for so long, because I've been watching you since you were 15, yun ang pasasalamat ko rin sa Alas. That was my only way to watch Eya Laure, and I'm sure I'm not the only one. The fans out there na parang miss na miss ka na, hindi ka na sa college, wala ka na sa PVL. That was the only chance to watch Eya Laure. So thank you that you still play for the national team. What does that mean to you na kinukuha pa rin sa national team kahit na, yun nga, ikaw na nagsasabi, dami ng magagaling na bata na you have a different role now for the national team. What are you thinking about that, na your participation sa ating Alas Pilipinas? Lagi naman yun nasa isip ko kapag naglalaro for the flag. Honored talaga ako. And syempre, opportunity siya na hindi makukuha basta-basta, diba? And since 15 years old, 15, 20,
under 17. Yes, 15 years old ako noon. Sa Korat din kami naglaro noon with sila Faith. Grabe lang kasi yung feeling. Kapag alam mong yung mga ibang bansa, syempre, yung level ng laro nila is medyo malayo sa atin. And then makikita mo, nag-i-improved every year. Yes. Syempre talagang parang, ay, lumalapit na tayo sa kanila. Malapit na natin makuha yung set, makuha yung matalo Yes, sila, exactly. yung mga Tama, ganyan. tama. So parang nakikita mo kasi yung progress ng bawat taon na kaya natin, kaya talaga. Kaya ngayon na naglalaro ako until 26 para sa country, syempre malaking bagay para sa akin, malaking boost as a player na kaya ko pa rin pala makipagsabayan kahit na may mga bagong mga bagong ano ba yun? Bagong breed. Yeah, new breed. Bagong breed. Naman natin sabihin generation, din, Yes. pero new breed. Bagong breed new din talent. talaga. Na syempre, actually, yun din eh. Sila, yung mga bata, kakausapin ako. Yung mga bata, hindi talaga ako sanay. Hindi Yung talaga mga bata, pwede. hindi talaga pwede. Like, pero yung mga younger Yeah, kasi, Younger. di ba, ina-assign ka kila Shaina, di ba? Yes. Roommates kayo and all of that. Yeah. Actually, gusto ko din. Kasi nga yung energy, nahahawa ako lagi na, okay, kailangan ganito, ganyan. Pero, alam mo yun, parang kung paano sila mag-iisip, nagtatanong pa rin sila sa akin, ate, paano mo to inaano? Paano mo to paano mo hinahandle? So, syempre, parang ako, nasabi ko to. Ngayon, kanina, magkalaban kami. Tapos sabi ko, shucks, parang tinuro ko yun sa kanya. Patay. Okay, effective. Okay. Pero okay lang din. Parang alam mo yun, na-adapt niya, nakuha niya yung sinasabi ko. Lalo pa kay Shaina na grabe din talaga yung pinagdadaanan niya ngayon. Sabi ko, okay lang yan. After ng everything nang mangyari sa UAP career mo, pagka-graduate mo dyan, hahanapin mo yan at babaunin mo yan. Yung mga ganong klaseng bagay. Na, kala ko, syempre, malakas na sila eh. Kala ko hanggang doon na lang. Pero ang maganda kasi ngayon sa mga generations ngayon, like sila Angel, hungry pa rin sila. Hungry pa rin sa improvement kahit alam nilang malakas sila. Yeah. And probably, I don't know, I'm going to speak for you na saying, if not for Alas, yung competitive juices mo, siguro, Yes. mababakasyon ng mas Totoo matagal lang dahil din. wala nang PVL, wala pa yung Alas. So, Totoo lang. so thank you, Alas, for keeping Thank Eya, you so much. competitive. What's the most gratifying part? Na hindi yung the usual of being part of the national team. That's always an honor. But sa'yo personally, what's the most gratifying part of being part of this Alas? Is it the bond? Is it all of the places that you go to? Is it some of the conversations, the private conversations that you had pag nasa kwarto na kayo with some of the other... Ano yung pinaka-gratifying para sa'yo? I think yung conversations na nangyayari kapag syempre, tatambay, kunyari, may break time, Right. tatambay, kamusta ka na? Mga downtime. Tapos, syempre, like, kakamustahin mo yung team ng bawat isa. Kamusta kayo dun? Ganito ate, ganyan. So, parang, yung mga hindi usual na nangyayari sa araw-araw, kasi after ng Alas, magkakalaban na ulit kami. Or maybe, dati, like example, dati, magkalaban na kami, pero ngayon, nakapag-usap kami Yes, dahil sa Alas, tama. yung mga ganyang bagay. I think, kasi di ba yung mga tao, pinag-aaway kami or nagkakaroon ng issue, mga ganyan. Pero parang kami, meron ba something sa amin? Ilaro lang. Alam naman namin lahat na laro to. Minsan, may ano na nga kami, baklain mo te. Right, may mga right. ganun na nga silang term sa amin. Yung mga Right, bata, right. te, baklain lang natin sila. Right, Mga right. ganun. Sabi ko, ang perfect. Ibig sabihin kasi I think yung term na yun para sa kanila is, laruin natin to, enjoyin lang natin to. Na parang, syempre, galing sa kanila. Yun yung term nila sa amin, like, nakalimutan ko yung term nila Ate Jobs, pero like, lansihin lang natin. I think ganun, I'm not sure. Yes. Pero ganun, parang, kumbaga ngayon na, kung paano mag-isip yung sila Ate Jobs before na ako yung rookie. Sa ngayon, isa na to sa mga seniors. Tapos ako isa na sa mga seniors ngayon. Tapos yung mga bata is sila Shaina. Parang, ganito din pala yung mga mindset talaga ng mga tumatapak sa national team. Okay, but if I'm a fan of Eya Laure and I love all of these other players, you still want to beat them, right? Of course. Right? Of course. Okay. Hindi mawawala yun, ha? Hindi. Bakit naman mawawala? Siyempre, pagka magkakaibigan tayo sa labas ng court, Yeah. pero pagdating sa loob,
alam na natin Game ang on. isa't isa. Oo. Paangat Game natin. on. Alam mo yun, parang iangat natin ang Philippine volleyball, Yes. ang level ng Philippine volleyball. Great Diba, point. sama-sama. Great point. I Yeah, think yun check ko lang talaga. kasi ayoko nawawala yung ganyan. Hindi. Okay, quick question. Why Choco? Why Choco Mucho? Because of Ate Cici. Is it really? Is Yeah. it really because of her? Yes. Okay. I think malaking part talaga si Ate Cici sa decision na to dahil Wow. isa talaga, kung sino yung nakita nyo na Eya Laure nung season 81, Yeah. is because may part talaga doon na pinupush din talaga ako ni Ate Cici sa training pa lang. I mean, kahit outside ng court, talagang nandun talaga si Ate Cici, pupukpukin ako. At ibang leadership style ni Cici, alam natin yon. Not everybody can appreciate it, understand it. Ikaw gamay na gamay mo yon. Yes, Appreciate totoo mo siya. Oo Gusto mo naman. yon, type na yon. Totoo. Gustong-gusto ko kasi actually sa training sinasabihan ko, ewan ko po. Alam ko nasabi niya po dito, napanood ko po yun, na sabi ko kay Ate Cici, sigawan mo ko. Kailangan sigawan mo ko. Tama. At sinabi ko sa kanya kasi kailangan galitin mo ko. Kasi every time nagagalitin mo ko, mas lumalabas pa asarin mo ko. Kailangan ko yan. So yun. When I talked to her, she said, wala namang unfinished business. Ikaw, do you feel there is unfinished business na kayong dalawa, kailangan may title kayong dalawa? I feel like meron. I mean, meron kasi we once dreamed to give it ulit sa Espanya, yung Corona, di ba? Yes. And yun talaga yung ano namin before. Pero since now, kasama na namin yung mga ano namin, I think mas malaking bagay para sa amin. Kasi nakuha nila eh. So, yun na yung championship experience na meron sila. Ngayon, i-combine na lang talaga yun. Yes. And of course, sa pro scene naman, na I think hindi naman imposible. It's going to be interesting, ano? And there's no wrong answer, di ba? Siya, iba yung sagot niya, iba yung sagot mo. Yes. Pero you're trying to get a title with a team na kalaban you, who denied you a title back in season 81. Ang ganda ng dynamic, and that's what makes this Choco Mucho team exciting. But sabi nga ni Eya, podium muna. Yes, Yun muna. podium Let's relax on the expectations. Mahirap. We'll talk about expectations when we come back here with the Queen, Eya Laure, on Spotlight Series. One last round with the Queen. We talk about the return of Eya Laure to the PVL. Do you feel refreshed? Of course. Revived? Talaga. Talaga? What level of Excited. super? Sobrang talaga? excited. I'm sure you're excited. I'm sure you're determined. What I want to know is, when did you start feeling yourself again? Yung time na first kong day sa Choco Mucho. Kasi, like, yun nga again, ito yung mga nakalaban ko ng season 81 and most of them din talaga. And parang sabi ko, it reminded me kung sino ako nung rookie ako nung season 81 na yun. For me, dahil I think yun yung pinaka-confident na Eya na nakita ko. For me. Diba po? Interesting. Yeah. Kasi ka bitin yung pro career mo eh, di ba? Yeah. Parang bitin. So, Yeah. gets ko yan. Okay. So, ayun. But since now na bumalik ako, mas feel ko din, kasi ang dami ko nang nabaon eh, from the international stints, di ba? Yes. So, ayun, parang mas mas gigil ako na, eto yung mga natutunan ko, gusto ko tong i-share sa inyo. Gusto kong i-ano din sa inyo to, paramdam sa inyo na, eto na si Eya ngayon. Ganun. Ang namimiss ko yung pag medyo nakakunot na yun noon ni Yeah. Eya. Pag nakita ko na, naku, delikado na to, may mangyayaring masama. And I haven't seen that in the PVL for a long time. Okay, you're big on social media, obviously, you're very active. Let's say, na you talk about your return, naglagay ka na ng post sa Instagram, right? First day back, picture, whatever, baka ito gamitin mo, maganda. Like, what would your Instagram caption be? Instagram caption. Yeah. I think, slay us back. Yun na Simple? talaga. Simple lang, That's it? slay us back. Kasi,
wag ka na masyadong mag-caption. I mean, ako nga, wag ka na masyadong mag-caption, mag-work ka na lang, ipakita mo na lang, ganun. Yun na ba ang evolution I think mo? Parang yun na more talaga. work, less words? Yes, I think yun na lang talaga. Pero syempre, pagdating sa team, very vocal. of course, Pero like, of ibig ko course. sabihin, yun na lang, yung kung ano na lang yung makita nila, yun na lang mag-speak para sa kanila. Kasi the more you talk. Okay. Yes. So, tandaan nyo, makikita nyo yung Instagram post, Slay us back. You heard it Yes, first here. slay us back. On starting lineup. Okay, exercise tayo. Can I ask you to close your eyes for a while? Okay. When you envision your first day back in the PVL, tell me, what do you see? Ano yung entrance, yung game, yung practice, yung training, yung kaba? Meron ba? What do you see? What can you tell us while you're imagining it? I think goosebumps yung una kong nakikita. Yeah, mag-goosebumps ako pagka nakita ko ulit yung court, na yung mga PVL logo, yung mga fans, yung mga coaches ko, kasi sobrang hinintay ko tong araw na to ulit para maglaro. Naririnig mo ba yung ingay pagpasok Yes. mo pa lang and your fans? Like, Yes. Of course, kasi gustong-gusto ko talaga yung ingay. Gustong-gusto ko yung maraming sumisigaw. yes? Yun yung pinaka nagmo-motivate sa akin para maglaro pa ng grabe. Panalo ba? Yes, of Yeah! course Nagusto mo. naman! Yan ang ini-envision mo, ha? Win. Okay. But I love that. Thanks for giving us like a picture of your first day. Ako pa naman ang anchor mo sa first Wow. day. So, abangan ko yan. As a last question, Eya, before we let you go, what is it about volleyball, a part of volleyball na you appreciate more now na hindi mo masyadong na-appreciate before? Before the break, before your hiatus, hindi mo siya na-appreciate before, or iba ang appreciation mo before, pero ngayon parang iba na yung pakiramdam mo about that part. Or maybe something you enjoy now you did not enjoy before about volleyball. Is there anything? About volleyball. Yeah, the part of volleyball in the last 20 months. Parang wala akong maisip. Wala. You enjoy everything pa rin. The same way. The same You have the way. same enjoyment for everything, the early morning, Yeah. the I think- losses, Kasi parang yun talaga eh, hindi magiging perfect yung journey. Pero lahat kasi gusto ko yakapin. Kasi I think doon talaga sa lahat talaga, doon ako natututo eh. Yung mga bagay na hindi perfect. Yun. So parang lahat gusto kong ma-experience talaga. On that note, for all the fans of Eya Laure, pikit at yakap dahil malapit na ang Slay Us Back, Slay Us Return. Eya Laure, ladies and gentlemen, natuloy din kami sa wakas. Thank you very much. Thank Thank you you so so much. Thank And you good po. luck, stay healthy, as we always say, para makita namin kayo performing all the way till the end. There you go, the new Choco Mucho Flying Titan. Eya Laure. That has been your Spotlight series. This has been Boom Gonzalez. Thank you for joining us here on Starting Lineup.